Hello guys! Welcome back to our channel. Alright guys, so for today's episode ay may gagawin po tayong DIY sa ating pong electric guitar. Ayan. So as you can see guys, no, medyo nabaguhan kayo kasi usually yung binablog natin is mga acoustic guitars. Ayan. So talagang mahilig tayo sa acoustic guitars guys. Pero nagkaroon ako ng electric guitar. Naalala ko nabili ko to nung pagkatapos ng bagyong Odette. Ayun, so nabili ko siya ng napakamura. Actually, yung presyo nito guys, ngayon kung bibili niyo sa mall is nasa mga 8,000 mahigit yung presyo nito. And I don't think so kung meron pa ba nito na binebenta sa mga mall, pero sa guys ko to kasi nabili. Walang ganito sa guys sa Shopee. Kahit i-search nyo, wala tong ganito sa Shopee. Napaka-seldom lang yung ganitong binibenta. Alam nyo ba guys, ang maganda sa gitara nito guys is solid wood. Yan. Ang bigat. Mabigat yung gitara guys. It's the same weight sa Fender na gitara. At saka yung ginamit sa body niya guys is mahogany. Ito, rosewood yung ginamit niyang fretboard. And so far yung mga hardwares niya, hindi siya ganun kaganda. Upgradable naman yung gitara, but so far nung na-test ko to siya guys, maganda pa yung tunog niya dati. Hindi ko kasi siya nagamit ng ilang taon eh. Siyempre 2021 simula nung napalit ko siya. Anong taon na ngayon? 2025. So it's about 4 years ago na. No, ang nangyari sa hindi ko siya nagagamit, ang nangyari guys is nasira niya yung kanyang pickup. I don't know ano kayang reason, siguro electronically or ito yung sa kanyang pickup talaga. Ang gagawin natin ngayon guys is mag-upgrade tayo ng kanyang pickup, and at the same time, yun nga, i-replace natin yung pickup. Ito yung nabili nating pickup, courtesy Shopee syempre guys. Yan. Ito yung napili kong guys, tawag nito, pickup. Set na siya. Yan, kompleto na siya lahat guys. Ang nagustuhan ko kasi nito guys is itong yung pickup na guard. Hindi puti kasi yung pinili ko guys, kasi parang stock rin siya. Gusto ko siyang palitan ng bago naman na disenyo. Ayan tingnan nyo guys Ayan astig. Alright, astig. So, ang mangyayari nito guys is lahat ito papalitan natin. Ito lang sana yung papalitan ko guys. Ito lang yung mga pickups niya. Pero baka kasi nasira na rin yung kanyang electronics. So, sayang naman. Papalitan ko sana siya ng Alnico na yung 60s. Hindi lang muna. Ito lang muna yung papalit ko. Ito. Napakamura lang nito guys. Sa 500 pesos mo meron ka ng isang ganito. Ayan. Kaya nga, itetest natin yung kanyang sound quality. Kung medyo hindi naman maganda, hindi ako satisfied. So, yan, pwede ko na siyang palitan ng mga Alnico. Ito. O kaya yung Wilkinson. Sa mga 1,000 mahigit, 2,000 pesos. Yan, yung pick up nito. Ang nagustuhan ko kasi nito guys, ito kasi guys, pag binili mo to, nasa 500 din halos yung presyo nito. So, ngayon guys, yan. So, i-install ko na to. Alright? So, sige, simulan natin.